Inaw mga bay ko agama miya kadak-dak lang mga bay. Amya panutulo ko miya ngaunan niyo. Miya ngaunan tanong. Ayam man niyan na mitataralu subaya irang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sira na miya umunutan ku Nabi kerawiran na sumangawat iran na uluguniran sa temuan na saradika sagitan su Nabi. Miya kaysa ko na susumaya ayam man niyan nakansa radhiyallahu ta'ala anha. Adna wa ta'ya napat kataw. So kansa radhiyallahu ta'ala anha namiya nagiyan na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na magibtidawa. Gitu sa huswatul wida muli po sana kapagibtidawa Nabi sallallahu alaihi wasallam namiya ling sukansa apong guraw lalis niya na sumangawatayan. Lalis niya sumangawatayan na din niya sirandi pangin suyaan sa kaunutiran sa tubuan. Kaya kau masukan sa tumitindog ko pa itaw. Sa diterunukan sa, mga ikaritang ko. Mga ikaritang ko, miya nagaka na sunabi sallallahu alaihi wasallam na magipad kidawa. Mga ikaritang ko, paninimu kanu, naunod ang kanurun. Dia kanarakano iprila, ubak kano pa ng babalingan, ubak kano pa ng mga uyag-uyag. Mga ikaritang ko, dia kanarakano iprila, ubak kanong balingan, sang kaya walay tanong, ubak kano pa ng mga uyag-uyag. Mga ikaritang ko, unutakano ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ginan sumama kasudan, sugya pakataling umanian, nagyatagwang kami sarga. Ginan sumama kasudan, sugya pakataling umanian, nagyapanganunang kami umanga dato. Ginan sumama kasudan, sugya pakataling umanian, kaya pipiyang kami yung mga dato. Allahu Akbar. Nasupat ka to, mga watayan na palit, kuminwa sa gumana palit akong guraw. Pagiraw nagyang kuta kakawatayan, hey inami, hey nami, hey nami. Tari maangka amulimpusan din na iya ka pangarkir kau mga wataka. Hey nami kagyamian nagamir ka. Ingkar kami prila, ubak kami penambabalingan, abak kami penamangawiyag-uyag. Dari mangka yang kaya ka pangarkir mereka na mulimpusan din na iya ka pamanginayatanmu. Orian yan na lumiyalakaw ng utapat kataw na tumitindog ko pa itaw na lalangkaw niran suwi na iran na makawang pala ka pungguraw. Na pungguraw kumambuang utapat kataw at tayan na din yan siran di pelalisan. Hey mga ikaritang ko, antunaw ni pagkiuraw kiyo, baya pagkiuraw kiyo nakagiya pamatay kanu. Na di makaplalis ang utang mga tayan na di siran di makaparangarangan. Hey nami, hey nami, hey nami, hey nami, nakanaw baya pagkiuraw kami, na bakagya pamatay kami. Hey nami, aya pagkiuraw kami, nagupong kami ay mamatay, naantap ni makapunang lasak na ka. Hey nami, gupong kami ay mamatay, naantap ni makapamaygur ka. Hey nami gupong kami ay mamatay na antap ni pagalagar ka. Aswa mami nami at ay mambukok yat idawas isawud. Naw mga bay ko agama. Darwar-waro na mga tay napat kataw na ipituludian siran. Ipituludian siran kung kapakatindog ko agama kapag yunutan. Pag ipakaunutan niya siran ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inaw mga babayakan na ang taon ng mga kibabay siya ipituludian si watayan sa kapakapagagaman yan. Anda mga kibay saya yaman na niyan na ipituludian sa mga purya taon niya sa kapakapagagaman yan. Allahu Akbar.